Head Coach Mark Sangiao nagsalita na patungkol sa isyo ng pag-alis nila Eduard Folayang, Kevin Belingon, Honorio Banario at Joshua Pacio sa Team Lakay. What's up mga ka-adventure? Sa interview ng Bombo Radyo Baguio at ni JM Siasat ng Sparring Sessions noong March 15, 2023 ay sinagot at ipinaliwanag ng head coach ng Team Lakay na walang iba kundi si Mark Sangiao ang mga espekulasyon at paratang na ibinabato sa kanya at sa kanyang team. Ayon kay Coach Mark, itong mga nakaraang buwan ay nahalata niyang parang lumamig sa training sila Eduard, Kevin, Honorio at Joshua, kaya tinawag niya ang mga ito para pag-usapan kung ano ang problema. Hanggang dumating daw sa punto na gusto na pala ng mga ito na umalis sa grupo. Paliwanag ni Coach Mark na naunang nagsabi sina Kevin Belingon at Joshua Pacio at kinabukasan naman ay sumunod sila Eduard Folayang at Honorio Banario para personal na magpaalam sa kanya at naging maayos naman daw ang lahat ng kanilang paghihiwalay. Dagdag pa ni Coach Mark, kahit na malungkot at mabigat sa dibdib ito para sa kanya dahil sa tagal na nilang pagsasama bilang team, ay ganun daw talaga ang buhay na darating sa punto na maghihiwalay ang mga magkakasama. Kaya wala siyang magawa kundi tanggapin at respetuhin ang desisyon ng mga ito. Klinaro ni Coach Mark na walang tunggalian na nangyari sa Team Lakay. Bagamat minsan ay hindi daw maiiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan ng bawat isa. Ngunit nadadaan naman daw ito sa maayos nilang pag-uusap kaya nagtagal sila ng maraming taon bilang isang team. Pero dumating lang daw talaga sa puntong ito na nakapagdesisyon na ng husto ang mga ito na umalis sa Team Lakay. Kung tungkol naman daw sa management ng Team Lakay ay sabi ni Coach Mark na patuloy silang nag-a-upgrade para mas lalong ma-develop at makasabay sa tumitinding international competition ng mixed martial arts. Kaya nagdagdag siya ng trainers, coach para sa strength and conditioning at licensed nutritionist na nagresulta sa magandang performance na ipinakita ni Danny Kingad sa huli nitong laban ngayong taon. Sa katunayan pa nga daw ay dumating sa punto na pumupunta ang kanyang mga atleta para magsanay sa US at Manila para mas lalong ma-develop pa ang kanilang personal skills. Ay open at walang problema daw ito kay Coach Mark basta sa ikabubuti ng mga ito. Kung tungkol naman daw sa espekulasyon na ni-recruit ni Shinya Aoki sila Eduard, Kevin, Honorio at Joshua ay hindi daw ito alam ni Coach Mark pero ang masisigurado niya ay pumunta si Shinya sa La Trinidad Benguet para bisitahin si Eduard Folayang at ang Team Lakay. Ayon pa kay Coach Mark ay wala daw katotohanan ang akusasyon ng ilan na nag-away-away ang mga ito dahil sa pera o parte ng kanyang mga atleta. Dahil may agreement naman daw silang sinusunod tungkol dito at wala daw nabanggit na isyo tungkol sa pira o hatian yung mga umalis na niyang kasamahan. Tinanong si Coach Mark kung pwede pa bang bumalik yung mga umalis ng atleta sa Team Lakay sa hinaharap at ang sagot niya dito ay hindi na sila makakabalik kapag sila ay umalis na dahil may rules daw siyang pinapatupad tungkol dito. Ngunit ayon sa kanya ay in every role daw ay may exemption kaya depende daw sa mapag-usapan kung sakali man. Dagdag pa ni Coach Mark na may pinapatupad niya daw siyang management contract sa mga sumusunod ng henerasyon ng Team Lakay. At sa katunayan ay nakapirma si Joshua Pacio ng 5-year contract na mag-i-expire pa sa 2027. Pero dahil nagpaalam na daw ito na aalis ay nirespeto na lang ito ni Coach Mark bilang isang kuya sa mga ito. At madali naman daw siyang kausap tungkol sa bagay na ito. Nabanggit din ni Coach Mark na pinaghatian nila ni Eduard Folayang yung dalawang gym ng Team Lakay. Binigay kay Eduard yung unang gym nila sa KM4 La Trinidad Benguet bilang share nito sa pagiging isang founder ng Team Lakay at bilang nakababatang kapatid na touring na ng coach dito. Kaya makikita po natin sa social media accounts ng mga umalis sa Team Lakay na doon na sila nagsasagawa ng training sa ngayon at pumupunta din sila para mag-training sa isang gym ng isang Brazilian Jiu-Jitsu black belter na si Gibran Langbayan sa Baguio City. Ayon pa kay Coach Mark ay inaasahan daw niyang mayroon pang susunod na aalis sa Team Lakay sa hinaharap. Dahil ganun naman daw talaga at hindi lang naman daw sa kanya nangyari ito. Nagkataon lang daw na maingay itong isyu sa balita ngayon dahil nagkasabay-sabay ang pag-alis ng kanyang mga atleta. Darating din daw sa punto na mag-establish na din ang kanyang mga atleta ng sarili nilang gym. Gaya nila Edward Kelly at Stephen Loman na mayroon ng mga sariling gym sa ngayon. At masaya daw si Coach Mark na makikitang magtagumpay yung kanyang mga atleta pagkatapos ng kanilang karir. At sa pagtatapos ng interview kay Coach Mark ay sinabi nitong wala siyang sama ng loob kila Eduard, Kevin, Honorio at Joshua sa kanilang pag-alis sa Team Lakay. Kundi emosyon lang daw sa adjustment na kanyang gagawin dahil nasanay na siyang kasakasama niya ang mga ito lagi sa gym. Dagdag pa ni Coach Mark na handa siyang tumulong sa mga ito kung sakali mang siya ay kakailanganin. At sa ngayon pa lang ay masaya na daw siya sa naabot ng mga umalis niyang kasamahan.
at pinapanalangin niyang magtagumpay ang mga ito sa kanilang gusto at piniling tahakin. Humiling din si Coach Mark na patuloy pa rin nating suportahan sila Eduard Folayang, Kevin Belingon, Honorio Banario, Joshua Pacio, sa buong Team Lakay at sa lahat ng Pilipinong atleta na nagdadala ng bandila ng ating bansa. Hanggang dito na lang muna mga ka-adventure at hanggang sa susunod po muli.